Chap, this is Renz, and welcome back to my channel. Yay! Guys, is my part 2. So ngayon guys, tutor ko kayo sa aming unit bed. So kasama ko sila Miss Yan at saka Roselito, unsubscribe. So ngayon guys, tutor ko kayo sa aming unit. Ayan, ito yung bed namin ni Roselito. Ayan, ito yung bed namin tsaka may ano na. Anong tawag dyan, Dar? Anong tawag dyan? May lamp na, charot, may palamp pa kami. At saka ito yung bed nila ni Miss Yan at saka sa kanyang BF, charot, may lamp din sila sa gitna, ayan. So ito guys, nakikita natin yung aircon na yan guys. Ayan, yung aircon na yan is automatic guys. Pag yung pinto guys is, pag yung pinto ay i-open, automatic off yung aircon. Pagkatapos, pag i-close yung pinto, automatic open. Wow, kami no? Sana all. So yan guys, may ewan ko ilang inches to guys, yung flat screen nila, ilang inches. Hindi ko alam kung ilang inches yung TV nila. Ayan, nakita natin yung bed namin. Unit bed namin. Ayan. Maliit guys, pero ano, simple but ano, maganda. Tapos yung ibaba guys is native. Ayan, native yung ano nila, yung anong tawag dito? Yung floor nila is native. Next natin guys is lang, wow, yung CR nila. Ayan. So ito yung CR. Ayan, charan! May bathtub na sila guys. Ayan, kanina guys is nilagyan ng tubig ni Kuya, yung boyfriend ni Miss Yan. At saka nilagyan na ng, ayan. Excited ako maliligo talaga guys. Kasi ito yung first time na guys na maligo sa bathtub. Ayan, nakarelax. So next, ito yung CR nila guys. Ayan. Ayan, ito yung CR nila. Turn around, ito yung CR. Ayan. Next, balik tayo doon. So, next is may pagkain na kami. Ay, dinala na pala yung pagkain. Ayan. Hindi ko alam. Ito yung bili kanina, yung ito. Mahuwan, tapos uwishi crackers, tapos yung patatas dito. Ayan, dinala na pala nila guys yung pagkain guys sa labas. Ayan, maganda. Ayan. Ito yung labas guys. Charan! Wow! Kasama ko si Miss Yan. Don't forget. Please subscribe guys sa akong channel. Yes, Miss Yan yung ano ya, Miss Yan yung channel niya guys. Ayan. Ayan yung ito yung labas. Tara. Tara, ito yung labas. Ito yung labas. Mga pa din na. Ayan. Mantay natin yung guys. Maya guys. Taron. Ito yung labas. Tapos iyan lang dito yung hole. Ayan, ito yung parang ano to. Ito yung tapos guys, next tour natin dito is ayan dito kami kakain. Ayan dito kami kakain guys. Dito kami kakain. Ano tawag? Ano tawag dyan doon? May lumpia, may fried chicken, may pansit. Hello dyan, basta marami guys. Yan, basta marami talaga. So maya guys ay kakain kami. Pagkatapos ng kumain namin is mag-night swimming kami. Yay! So maraming salamat guys. So abangan niyo yung night swimming namin guys kasi maganda talaga yung night swimming, magpa-slow mo. Ayan. So ngayon guys, ito i-full view natin yung unit namin. Unit na hinihigaan namin ngayon. So let's go!
view sa aming unit ngayon. So ako ay nagpapasalamat sa lahat na sumusuporta kung mamahal sa aking channel. At I hope guys is enjoy kayo sa aking vlog ngayon. At saka guys, maraming salamat sa inyong pagmamahal. At shout out kay Kapuno Bros, at saka kay Ate Flora May, at saka sa The Goose Good Vibe, at saka kay Miss Yan, Renato Adventurer, at saka iba-ibang lahat, sa lahat na nagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys, at yun lang po guys, at please abangan ninyo yung next vlog ko sa swimming pool. Mali kami night swimming, so next vlog namin ay night swimming kami, so abangan ninyo guys. So maraming salamat, this is Ren Junior Show, bye bye!